morning everyone! Welcome again to our channel. For today, we're gonna be cooking. So, naisipan kong gumawa ng beef mushroom or creamy beef with mushroom. So, ito siya. Ginigisa ko na yung beef. Ayan guys. Ito sa inyo. There you go. Ayan, ginigisa na natin yung beef. Okay, pwede na siyang lagyan ng cream. So, nilagay ko na yung cream of mushroom dyan. Naglagay tayo ng isang pack ng cream of mushroom. Tapos, dinagdagan natin ng mga 2 cups of water. Pwede pang magdagdag pag, depende sa consistency na gusto nyo. Kung gusto nyo na medyo malabnaw o malapot yung sauce nyo, it depends. Pwede nyo pa siyang dagdagan ng tubig. Lalagay ulit ako ng dalawang cups. Ganyan. Okay. So, malambot na yung ating beef. Ayan. So, pakukuluin lang natin. Tapos, dadagdagan natin ng Nestle cream. Ito yung gagamitin kong Nestle cream, guys. So, palalakasan ko ng konti yung apoy kasi hinaan ko kanina nung naggigisa ako. Okay, so pag kumukulong ng ganyan, pwede na natin ilagay yung Nestle cream. Tapos, titikman nyo ulit kung tama na yung salt at saka yung pepper. Yan, or yung seasoning ninyo. So, lalagyan na natin yung Nestle cream. Very creamy yung recipe natin. Since this is a creamy beef with mushroom, lalagay natin panghuli yung ating mushroom. Sayang yung nasa loob pa, kaya tatanggalan natin. Ayun. Hahaluin mo lang siya para hindi masunog sa loob. Tapos, make sure na hindi masyadong malakas yung apoy pag nilagay mo na yung cream kasi para hindi siya masunog. Guys, pag naglagay kayo ng Nestle cream, make sure na lutunan na malambot na yung, of course, yung inyong karne or yung beef. Ayun, ang creamy na yan. Sarap. Okay. So, lalasahan ko lang siya kung okay na yung kanyang seasoning. Perfect. Perfect na yan. Dagdagan natin ng konting lang. Konting patis. Konti lang. Kung ayaw nyo naman ng patis, pwede naman ang salt. At kung low salt diet kayo, ayun, konti lang na salt ang ilagay nyo. Maglalagay na tayo ng ating mushroom. So, itong mushroom na to, isang pack, pero hindi ko siya ilalagay lahat. Maglalagay ako ng konti lang. Okay na yan. Ayan. Frozen kasi yung mushroom na to, guys. So, okay na natin para maluto siya with the beef. Tsaka para ma-absorb din niya yung flavor.
Okay, so tatakpan lang natin siya saglit para maluto lang yung mushroom, okay? So I would say mga 5-10 minutes. Eto na siya guys. Luto na yung cream of mushroom natin. There you go. Ayun, mas gusto ko yung medyo may sabaw ng kaunti. Kaya depende sa inyo kung gusto nyo ng mas malapot. Nasa sa inyo yun. Pero para sa akin, okay na ito. Okay na rin yung lasa niya. Lalagyan na lang natin ng garnish mamaya. Okay?